guys, unboxing tayo from Shopee. Ang nag-deliver po ay Ninja Van. Unboxing natin. Yung una po from Lazada ngayon, guys. From Shopee. Ito po ay TV Lace. Tingnan natin kung maganda. Para sa 32 inches na TV. Ganda. Try po natin. May makikita nyo maraming lang. Ito po, hindi pabingi. Ano? Yung paa? Ikaw, maingay. Wait lang po. Dahil mahilig ako sa Hello Kitty, ito po. Kaya nga po puro Hello Kitty. Try ko po. Lang. Ito po yung na-order ko sa Shopee. Bali, nabili ko lang po siya ng mura. Mas mahal po kasi. Mas mahal po kasi to kaysa sa ito po ito po kasi mas mahal kung bibilin mo sa original price po niya. Bali, mga ino-order ko po karamihan sa flash deals ng Shopee. Mura po kasi doon. So ito po, nabili ko lang po siya ng mura dahil dati pa po gusto kong bumili nito. Ayan po. So ngayon po meron pong sumasali sa video ko. Kayo na lang po ang mag-adjust. Wait lang po ipipit po natin siya sa TV ko. Ito na po. Kasi yung katulong ko po mag-ayos ng po. Huwag kang magulo kasi yan na po. Halika. Tulungan mo ako dito, dali. Wait lang po. Yan po. Kasi Ano yan? lang po. Bali po merong pong akong kasama dito. Ito po siya. Gusto niya po sigurong mag-viral. Yan po. Puti! Tingin! Po. Wait lang po Kasi po ang presyo po talaga niya is so ito na po. Ipipit ko po sa TV ko. Gusto ko po kasi dati pa ito bilhin. Ngayon po, nasa flash
deals po siya kasi kaya ako siya nabili. Madalas po akong order sa Shopee, mga mura lang sa flash deals ng Shopee. Ay! Nasira yung remote. Yan po, yung kasama ko po, miyaw ng miyaw. Dahil yung isa pong kasama ko dito, tawa naman ang tawa. Tinatawanan niya po ako habang ako'y nagsasalita. Kasi daw po, yan, yung pusa na yung kausap ko, siya nang sumasagot. Yan na po siya. Finished product ng Shopee. Wait lang po ah. Kasi, para wag matakpan yung ano, eto to. Ah, di pa po, maganda naman siya. Ay. Kasi, ayaw, yan. Di ba maganda? Ayan po. Maraming salamat po sa panonood ng video ko. Next time ulit po mag-unbox po ulit ako kasi po lagi po akong nag-order kundi Shopee, Lazada po. Abangan nyo lang po ang unbox ko kung ano-ano lang po. Maraming salamat po. Please like and subscribe. Thank you po. Bale, yung kasama ko po, tago ng tago. Ba't ba ayaw mo kasi? Yan. Okay po, maraming salamat.